No choice mga Aji. Kailangan natin gawin no. No choice talaga. Gambino. Ayun mga Aji. Patay yung hamon. Wala. Pero masama-sama ka lang. Mga Aji no. Emergency. So kasi kanina pinakain ko ng ipis tong lalaki no. So hindi niya kinain. Tapos nadatnan ko sa mga Aji na nanghihina na sa kaha no. So no choice ako. Kundi pakain na siya sa female no. No choice talaga. No choice mga Aji. Kailangan natin gawin no. No choice talaga. So imbis vlog ko pa sana bukas ng umaga. Kasi ang plano ko, imimate ko sila. Ay tatabi ko siya dito sa female. Pero hindi na. Tatabi ko siya sa female no. Pero hindi na ata mangyayari yun. Kasi ewan ko ba't nag-aagaw buhay siya no. Mga Aji no. Yung female mga Aji, pinapakain ko to ng ipis ay na kumain. Ngayon nung nilapit ko sa kanya tong Gagambang Japan na lalaki no, nilandakan niya agad. Ewan ko mga Aji, siguro nakakaramdam din siya na ito na yung mga pagpabuntis sa akin. So ganyan yun no. Ang plano ko sana mga Aji, itabi ko lang siya para yung sapot niya lang no, mag-webbing lang siya. So pero dati naman mga Aji nung last year no, so nag-breed tayo ng Gagambang Japan. Pinakain ko naman yung male sa female. So yun talaga. So hindi mo lang natin na-vlog ng maayos tong male no. Kasi nga plano ko mga Aji, kasi pinapahinga ko pa siya kasi nga nag-molt. So pihikan naman siya, yun na pang kumain. Tapos malaki kasi yung kaha niya yan no. Hindi siya yung payat mga Aji, malaking gagamba din to. So ewan ko ba, ang hirap explain mga Aji. Pero bigla na lang siya nanghina no. Hindi niya kinain yung ipis kanina. Sinaputan niya tapos nanghina siya. So no choice mga Aji. Pero ang good news dito, so yung Gagambang Japan natin, abangan nyo yan pag nangitlog yan mga Aji. Grabe yung taso, di ba malaglag. So ito mga Aji, tansya ko itong Gagambang Japan na to, may itlog na sa tiyan to, pero hindi pa siya yung fertile no, hindi fertile yung itlog. So ito na yung magpe-fertile nun, yung lalaki. Kasi regardless naman na ano mga Aji, may similya to. So sa hito nga, di ba yung kinukuha yung sa ulo, tapos yung sperm niya yung puti. So ito naman mga Aji, ganun din to. So lagay na natin sa loob no, pagkagat niya to. Mahalaga agatin niya. So yun yung mga kaha natin, maraming nag-molt mga Aji. Yan o, puro molted yan o. So pakita ko sa inyo to. Nakakahinayang naman to. So wala sana akong plano ipakain siya no. Pero yun, 50-50 siya. Naabutan ko, mabagal na. So yun lang mga Aji, tabi ko muna to. Then yun yung mga baka-baka nandyan no. Kumain na lahat ng yan. So ito na lang, Gagambang Japan. So tabi ko na to. Yun na siya mga Aji. Yung lalaki nandun sa baba. So yun na lang. Tayo lang natin kainin niya ng female no. So much na much sa mga baka-baka to. Gagambang Japan natin. So expected yan pag kinain yan mga Aji. Mga 1 week or wala pang 1 week mangingitlog to. Mga 5 days estimated ko. Baka nga mga 4 days mangitlog na to no. So yun, pupuntahan niya na. So grabe no, hindi. Ewan ko mga Aji ko nakakaramdam din tong female na to kasi magkatabi lang silang dalawa. So hindi ko ma-explain mga Aji, pero yun no, lalagay ko sana yan sa plastic mga Aji. Lagay ko sa 5 piso, patong ko, compare ko.
Pero nadatang ko sa mga ano ng 50-50. So, tinapon ko na yung ipis na kinakain niya. Ito, molted na din to. Malalaki na to. So, yan, malaki na rin yun nandun. So, ito mga adyebangan nyo to. Pagkain nyo na ito, mga 4 days, 5, maximum 7 days. So, mangingitlog to. Kasi ganyan na ganyan yung gagambang Japan ko dati sa Cavite. Pagkakain ng male, so tuloy-tuloy na siya nangingitlog, no? Non-stop na ito mangingitlog. Once ma-fertile to, mga adye. So, kumbaga sa ano, once malahian na siya, mapartneran na siya, hindi na hihinto ito mangitlog hanggang mamatay ito mga adye mangingitlog to. Siguro paitlagin ko ng 3 to 4 times, no? Depende. So, yan sa mga adye, marami tayo dito ng gagambang Japan. So, lahat yan may laman, no? So, ito lang yung nabakante, yan. Yung male, tapos mga baka-baka to. So, yun lang, no? Sayang. Mga adye, no? Hindi ko in-expect na ganun niya. So, madadali yung tayo. Kasi hindi ko pa napatrabaho yung sa labas, no? Hindi ko pa natapos. So, hindi ko in-expect yung mga adye, Wala sa plano ko na pakain yung gagambang Japan, no? So, ganun pa man mga adye, no? So, ang maganda dito is mafe-fertile na siya. And, makapag-breed tayo ng mga gagambang Japan. Pero expected ko naman mga adye, marami akong lalaki na lalabas doon. Kasi, yung lalaki mga adye, based on experience na naman to, matagal silang lumaki. And mabilis silang mamatay. Yun lang yun mga adye, no? So, matagal silang lumaki, pero once lumabas yung pedipalps nila, 2 beses na magmumult yun, hindi na siya magmumult ng pangatlong beses. So, pag nagmult yun siya ng una, or pag lumabas na yung pedipalps niya, pero hindi pa lumabas yung parang paikot nun, kumbaga meron na siyang ganun, pero bilog lang siya, na hindi pa siya basag. So, hindi pa yun yung mature niya. Pag lumabas yun ulit na nagmult siya ulit, at basag na siya, kulay itim na siya na parang may pagganito na siya. Yan, paganyan. So, yun na yun mga adye senyales na yun yung maximum size niya and ready na siya i-mate. So, plan ko talaga mga adye, hindi ganun, no? Hindi ko dapat siya papakain. So, ang plano ko mga adye is pagtatabihin ko lang sila. Pero, unfortunately nga, yung lalaking gagambang Japan, pinakain ko siya kanina. Ewan ko nung mali mga adye. Yung mga kasama kasi nila, sabay-sabay kong pinakain yan kanina. So, yung ibang mga gagambang Japan naman halos naubos na nila yung pagkain. Siya lang ang hindi kumain mga adye. Kumbaga, pinatay niya lang, sinaputan niya, and iniwan niya na, no? Hindi niya na binanatan. So, nangyari sa kanya, para siyang nagde-death curl mga adye, na ganyan siya. Pagkuha ko sa kanya mga adye, ganyan-ganyan na lang, no? So, plan ko talaga, ibablog ko sana kanina, o ibablog ko para bukas sana ng umaga. Kasi nga may mga na-upload naman tayong video. Pero, yun, it serves its purpose naman talaga is para i-mate natin. So, yun nga, hindi man nagsangayon sa plano natin, pero at least, di ba? May napalabas tayong male sa female and magme-mate sila. Or at least kakainin ng female yung lalaki. Which is a natural, ano naman talaga is, kahit yung nasa tabi-tabi, no? Pag nagutom yung babaeng gagamba, yung sa mga gilid, yung mga natural na gagamba natin, pansin nyo, pa naguhuli kayo, may payat talaga sa gilid, no? Ang tawag nila dun is yung aso-aso. Or yung sa Manila, kabayo ba yung tawag nila dun. So, pa nagkamali yun mga adye, mapunta sa sapot ng female yun at mahuli niya. So, kain pa rin yun. Parang ganun din yun mga adye. So, yun lang. Again, ako po si Gagambino. And thank you sa panonood. And abangan nyo mga adye. Nag-order na ako ng weights. Nag-order na ako ng gloves. So, baka mag-ikot-ikot ako dito. Magpalaro ako ng boxing. So, sa mga nanonood sa aking bata dyan, mag-practice na kayo. Ito mga adye, lahat to may premyo to. So, wala lang, katuwaan lang mga adye. And para maging balik tayo sa shape natin, kasi puro kain lang yung ginagawa ko dito. Kasi nga, pansin nyo, medyo natigil tayo sa papapayat, no? Kasi yung ingroin natin mga adye, visit yan. So, ilang beses natapakan ng anak ko, so hindi gumagaling, no? 2 beses natapakan na, grabe yung pagkasugat niya. So, yun, hindi ako nakapag-exercise muna ngayon. And hindi ako nakapwersa ng sobra kasi nga, dugo siya, no? So, try kong patanggal to. And again, ako po si Gagambino. God bless you all. Maraming salamat po. So, kinakain niya na talaga.
next day. ang lagim na nangyari doon sa main natin, no? So wala na, naging abo na mga aji. So yan na yung mail ngayon, no? Yan yung mail, no? Yan, andun na siya. So yun yung mail, yan yung mail na gaganda. Yan, ubus na lahat. So expected to mga aji within how many days ba? Kasi kinain niya na yung mail, no? So expected to na 5 days, pinakamaiksi yung 5 days, 1 week. So ang laking gagamba niyan mga kadya. So expected yan, no? Pinakamatagal 7 days mangingitlog to kasi kinain niya na yung mail. So kung ano man yung itlog dyan sa tiyan niya, fertile na yan. So wag lang siya mag-molt, no? Sa tingin ko hindi naman. Tapos marami akong mga gagambang Japan dito. So kita nyo naman, basta kompleto yan. Ayan, baka-baka. So antayin nyo, mag nakaitlog yung female, no? Makita nyo yan, ang ganti ng inaping gagambang Japan, no? So malaki din talaga to. Malaki din, no? So antayin nyo lang.